So, ito mga bossing, no? Ganito din ba ka-agresibo yung mga gin nyo? So, testing natin padaanan ng gagamba. So, pinakondisyon to sa atin. Pinadala natin ng Manila, no? So, talagang super to. So, siya na yung maglalagay ng kaha. Si airlift naman to mga boss. Ito yung pinadala natin ng Manila. Si airlift naman eh. Siya na bahala dito. And then, ito yung mga kasama niyan. So, 0.22 up mga idol. Merong super extended. Meron din naman saktuhan kasi pinipilian nila mga idol kung ano yung magandang kaha, anong trip nilang gagamba. Kasi hindi lahat ng mahaba yun agad yung ginagamit nila. Nag-a-adjust na sila idol dun sa ano. Gusto nila yung may katawan minsan. Tapos 9 sila or 8 sila. Pero kanila yung katawan. Kasi kung sa tapang na naman talaga, basta matapang na lang sagad. So ito kaya mga idol, maganda na rin to. Ang timbangan, 0.32. 0.32 mga idol. So yun lang mga boss, comment nyo na rin mga idol kung anong natripan nyo nagagamba. Then subscribe na rin kayo para ma-notify kayo mga idol for more videos.